kids, welcome to kindergarten! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang araw mga bata, kumusta kayo? Muli, ako nga pala si Teacher Nafie mula sa Marawi City Division, West District at kasalukuyang kindergarten teacher ng Siyap Elementary School. Ngayong araw na ito ay ako na naman ang inyong makakasama at magiging guro. Kaya tandaan, makinig mabuti at manood para ikaw ay matuto. Tayo ngayon ay nasa ika-5 linggo ng unang quarter. At ang tatalakayin natin ngayon ay tungkol sa damdamin o ang mga pangunahing emosyon. Bago natin ipagpatuloy mga anak ang ating talakayan ay samahan niyo muna akong kumanta. Tara na, kantahin natin ang kantang Kung Ikaw ay Masaya. Kung ikaw ay masaya, tumawa ka, ha ha ha. Kung ikaw ay masaya, tumawa ka, ha ha ha. Kung ikaw ay masaya, buhay mo ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, tumawa ka, ha ha ha. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak. Kung ikaw ay masaya, buhay mo ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak. Kung ikaw ay masaya, pumadyak ka. Kung ikaw ay masaya, pumadyak ka. Kung ikaw ay masaya, buhay mo ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, pumadyak ka. Kung ikaw ay masaya, gawin lahat, ha ha ha. Kung ikaw ay masaya, gawin lahat, ha ha ha. Kung ikaw ay masaya, buhay mo ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, gawin lahat, ha ha ha. Kung ikaw ay masaya, buhay mo ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, gawin lahat, ha ha ha. Mga anak, ano naramdaman niyo kanina habang tayo ay kumakanta? Kayo ba ay masaya? Malungkot? Nagagalit? O natatakot? Tama, dapat tayo ay masaya. Pero alam niyo ba na tayong lahat ay mayroong iba't ibang emosyon o damdamin? Dahil tayo ay tao at mayroong pakiramdam. Pero ano nga ba ang emosyon o damdamin? Ang emosyon o damdamin ay ito ay pakiramdam ng isang tao at ito ay makikita sa ating kilos o gawa. So narito naman ang 4 na mga pangunahing emosyon o damdamin. Una ay masaya. Kung ikaw ay masaya, ikaw ay tumatawa, nagagalak o natutuwa. Pangalawa ay malungkot. Ito'y makikita sa ating mga mata pag tayo ay malungkot dahil halos may iyak na tayo at lagi tayong nag-iisa, kaya't minsan ito'y nagdudulot sa atin ng pagkabalisa. Pangatlo ay galit. Ito ay mababakas sa ating mukha pag tayo ay nagagalit. Madalas, mainit ang ating ulo. Minsan naman, ikaw rin ay naiinis o nayayamot dahil marahil sa mayroong kang nakaaway o may nakagawa na mali sa iyo. At ang pang-4 ay takot. Ito'y emosyon o damdamin na tugon sa banta o panganib at madalas mabilis ang pintig ng ating puso.
dahil sa paniniwala sa isang bagay na delikado o nagdudulot sa atin ng sakit o panganib. Ngayon mga anak, mayroon akong 4 na larawan na ipapakita sa inyo. At sabihin mo sa akin kung ano ang angkop na emosyon o damdamin na naglalarawan sa mga ito. Ang unang larawan ay pangalawa, pangatlo, at ang pang-apat ay ngayon, tingnan natin kung tama ba ang inyong sagot. Ang unang larawan na pinakita ay si Ana ay buhat-buhat ng kanyang papa, kaya siya ay masaya. So ang tamang sagot ay masaya. Pangalawa ay ang dalawang bata ay nag-aaway, kaya nababaka sa kanilang muka na sila ay galit sa isa't isa. Ang tamang sagot ay galit. Pangatlong larawan ay si Bunso ay takot sa injection dahil mahapdi ito sa balat. Ang tamang sagot ay takot. At ang panghuling larawan ay si Aina ay nag-iisa at walang makalaro, kaya siya ay malungkot. Ngayon naman ay subukan natin ang inyong husay. Tukuyin nyo kung anong emosyon o damdamin ang ipapakita ko. Una ay, anong emosyon o damdamin ang nakikita mo? Tama, ito ay malungkot. Pangalawa ay magaling, ito ay galit. Pangatlong larawan ay tama, ito naman ay masaya. At ang pang-apat, mahusay, ito ay takot. Ano nga ulit ang 4 na pangunahing emosyon o damdamin ng tao? Una ay masaya, malungkot, galit, at ang pang-apat ay takot. Yehey! At ngayong araw na ito ay diyan na nagtatapos ang ating talakayan. At sana ay marami kayong natutunan sa araw na ito. Hanggang sa muli mga anak, salamat sa pakikinig.